Welcome to another program of the Church of God in the Philippines, online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano, ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Salamat sa Panginoon sa pagkakataong ito ay Martes na naman. So welcome po sa ating program, sa Tuesday program ng Church of God in the Philippines, ang Tagalog Preaching. So kasama natin ngayon si Brother John Paul. Brother John, kumusta? Kumusta dyan sa lugar nyo? Amen. Salamat, Brother Eric. Salamat sa Panginoon na mabuti naman po kami dito. Maayos naman po yung kalagayan namin. Salamat sa Panginoon na tumigil na po yung malakas na ulan. Kaya dyan, Brother Eric, kumusta po kayo dyan? Amen. Salamat sa Panginoon. Mahusay naman ang panahon dito sa amin. At salamat sa Diyos na ngayon ay ilang weeks tayong nawala ng program kasi dahil sa mga gawain. Pero salamat sa Panginoon na patuloy na lumalago ang gawain ng ating Panginoon. Sa gabi ito tayo muli magkakasama. Amen. At salamat sa Diyos na sa oras na to ay marami na tayong magkakasama ngayon sa online. So bago natin pasimulan ang ating gawain, tayo muna ay manalangin. Pangunahan tayo si Sister Laila. Amen. Tayo po ay humingi ng tulong sa ating Panginoon. Tayo po ay dumalangin. Ama naming Diyos na may higit-higit sa lahat. Maraming salamat po sa gabi ito na kami ay makakapakinig ng inyong salita. Salamat po naman sa online broadcast na kung saan ay ginawa niyo ang parang ito para maabot ang mga tao na naghahanap ng tunay na kapayapaan, tunay na kaligtasan sa kanilang buhay. At yung paraan para yung mga kapatid naming nalayo, Panginoon, ay maging way para makapagbalik loob sa inyo. Kaya salamat, Panginoon. Alam namin, Panginoon, na ang mga salita niyo ay hindi babalik ng walang bunga. Salamat, Panginoon, sa mga nangunguna sa programang ito. Salamat na may mga ginagamit kayong mga kapatid namin, Panginoon, na talagang ipinagkaloob yung kanilang buhay, panghigit na may paglingkod sa inyo, Panginoon. Kaya patuloy niyo pong pagpalain ang programang ito na may maraming maabot, Panginoon, at nawa magligtas ka ng maraming mga kaluluwa. Sa inyo po kami umaasa at maging ang gagamiting mensahero sa gabing ito. Bigyan niyo po, Panginoon, ng karunungang nagmumula sa inyo. At maging daan, Panginoon, sa mga tao na naghahanap ay masumpuhan kayo. Kaya salamat po, Panginoon, sa inyo namin pinagkakatiwala ang lahat na maging maayos, matagumpay, Panginoon, ang gawain sa gabi ito. Lahat ng itisamo at dalangin, salamat, binabalik sa pangalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Salamat sa Panginoon. Amen. So ngayon mga kapatid, so tayo po ay dumadami na po kasama natin sa online. So greetings po tayo. So yan, so keep on sharing na po mga kapatid ng ating program sa gabi ito para sa ganun ay mas marami tayong mga friends, mga mahal sa buhay na makapakinig din sila ng magandang mensahe ng Panginoon sa gabi ito. So greetings po tayo. So una sa lahat, binabati po natin si Brother Jet Batalia watching from La Trinidad, Benguet. Sa mga taga Benguet po, so yan, magandang gabi po mga kapatid. So binabati rin po natin Sister Ana Lydia Magallanes watching from
Panike. Sa lahat po ng mga kapatiran sa Panike, magandang gabi. Ganun din po si Sister Jolly Sapitola, watching from San Pedro, Laguna. Amen. Salamat po sa Panginoon. Nakasama din natin ang mga taga Laguna ngayon. And kasama din po natin Sister Felicitas Puno Pantino from Bulacan. Yan. Amen. Salamat sa Panginoon. Kasama din natin Sister Jonalyn Palencia, so from Signal Congregation. Kasi kasama din po natin sa gabing ito, Sister Angela Navia. Sabi niya, magandang gabi po sa ating mga minamalakapad sa Panginoon. Purihin ang Panginoon sa araw na ito. Muli tayong mapagpala. Amen. Salamat sa Diyos. Amen. Kasama din po natin Sister Linda Iglesia from Cavite. Ganoon din po si Sister Claire Caracas from Gimba, Nueva Ecija. Kasama din po natin si Brother Bernie Arellano watching from Batangas City. Ganoon din po si Sister Joy Canovas Maglasan. Ganoon din po, kasama din po natin si Brother Dante Magsino Alumaga. Ganoon din po si Brother J. Barido, watching from Iloilo. Yan, nasa Iloilo naman ngayon si Brother J. So, ingatan ka Brother J ng Panginoon dyan sa Iloilo. Ganoon din po si Brother Nelson Belmonte Palencia. Ganoon din po si Sir Lolita Acebo. Ganoon din po si Sir Che Salazar Tinasas. Sabi niya, magandang gabi mga kapatid, watching from Bacolod City. I'm from Crossing Banhaw, Kaningay, Candoni Congregation. So mga taga Candoni po. So yan, so magandang gabi po sa inyo lahat mga kapatid. So ngayon sa gabi ito mga kapatid, ay ating mapanood yung highlights ng Mindanao Convention. So panoodin natin yung magandang gawain sa Mindanao. Amen. Salamat sa Panginoon sa tagumpay ng Mindanao Convention. Nakagalak ang puso na makita mga kapatiran na nagkapatuloy na gilingkod sa Panginoon, nagtatapat sa Panginoon. Tunay na ito ay hamon at pagpapala sa bawat isa na makita ang bawat isang kapatid na lagi nagtatagumpay sa pananampalataya. At ang gawain ng Panginoon sa Mindanao ay patuloy na pinalalago ng Panginoon. Kaya purihin ng Diyos sa gabing ito. At yung pong highlights po ng seminar na Panikitarlac
bukas po natin mapapanood. At yung youth camp po na naganap nung nakaraan pong linggo. So yung mga kapatid, ito naman ay ating mapapakinggan naman ngayon isang special song po. Ihandog po ng mga kapatid from Signal in Marinduque Congregation. So pakinggan po natin yung magandang mensahe ng awitin. Amen. Amen. Salamat sa napakagandang mensahe ng awitin na yan. At sa ating pagpapatuloy, ako man din po ay bumabati sa ating mga minamahal na tagapakinig mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang gabi po. Salamat sa Panginoon na sa muli kasama niyo po ang inyong lingkod, Brother John Paul Villanueva. At ako po ngayon ay live mula sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Salamat sa Panginoon sa kanyang kabutihan na sa muli ay tayo nagsama-sama sa broadcast na ito. At sa gabing ito, patuloy po naming pinapasalamatan ng ating mga minamahal na tagapakinig na patuloy na nagsusuporta sa gawaing ito. At amin pong hinihiling na ang bawat isa ay i-share ang ating broadcast upang marami pa ang makarinig ng kanyang mga salita sa gabing ito at mapagpala. At sa ating pagpapatuloy ay i-greet muna natin ang iba pa nating mga kapatid na kasama natin sa online. Hinihiling ko po sa ating operator na i-flash po ang kanilang mga comments. Salamat sa Panginoon na kasama po natin ngayon ang ating kapatid na si Brother Dante Magsino Alumaga. At salamat din sa Panginoon na kasama din natin ngayon ang ating kapatid na si Brother Jay. Sabi niya po ay siya po nanonood mula sa Iloilo. Salamat sa Panginoon. At atin din pong kasama sa gabing ito ang ating kapatid na mula sa Kalilangan Congregation, Sister Joy Canovas Maglasang. Magandang gabi po sa inyo. At kasama din po natin sa gabing ito si Sister Lolita Acebo. Siya rin po ay bumabati na magandang gabi. Magandang gabi po sa inyo mga kapatid. At atin din pong kasama sa gabing ito ang ating kapatid na si Sister Che Salazar Pinasas. Siya po ay galing sa Candoni Congregation. Malapit na po ang kanilang anniversary. Magandang gabi dyan, Sister Che. At binabati din po natin sa gabing ito ang ating kapatid na si Brother John J. Ramos. Galing po siya sa Mulabi Congregation.
Sa lahat po ng aming mga kapatid sa Mulabe Congregation, magandang gabi po sa inyo. At atin din pong kasama ngayon sa gabing ito ang ating kapatid na si Sister Emmy Castro. Siya rin po ay bumabati ng magandang gabi. Kung saan po kayo ngayon, magandang gabi po sa inyo mga kapatid. Last po nating babatiin ang ating kapatid na si Angel Lee Vallero. Siya rin po ay bumabati ng magandang gabi. At sa lahat po ng mga tagapakinig namin, magandang gabi po sa inyo. At amin pong inaanyayahan ang bawat isa na patuloy po nating suportahan ang ating broadcast sa pamamagitan ng pag-like, pag-share, at kung hindi pa po kayo naka-follow at naka-subscribe sa ating Facebook page na The Church of God in the Philippines, ay maaari po nating i-follow po ito mga kapatid at i-subscribe upang patuloy po tayong updated sa mga pagpapalang ibinabahagi ng Facebook page na ito. At ganoon din po mga kapatid, amin din pong pinapasalamatan ng aming mga kapatid na patuloy na nagbibigay ng kanilang pagsuporta sa pamamagitan ng pag-send ng mga stars sa GCash number. Salamat po mga kapatid. At para po sa kaalaman ng bawat isa, sa mga hindi po pa po nakakaalam, kung gusto niyo pong magpadala ng suporta, meron po tayong stars. At maliban dyan ay meron din po tayong GCash number. Makikita po natin sa ating screen. Ito po ay, ang number po na ito ay 0912-337-8622. At maaari niyo po ipadala ang inyong mga suporta mga kapatid upang ito po ay makatulong sa gawain ito ng ating Panginoon. Sa ating pong pagpapatuloy ay inaanyayahan ko po ang bawat isa na ating mga kapatid na patuloy po nating sama-samang idalangin ang mga prayer requests ng ating mga kapatid mula sa iba't ibang lugar. Meron po silang sa mga may karamdaman, sa mga may unspoken prayer requests, maging sa mga prayer requests sa mga gawain, gaya ng mga outreaches at mga Bible studies. Patuloy po nating isama sa ating mga pananalangin mga kapatid, sapagkat sinasabi nga po ng Biblia na malaki po ang nagagawa ng panalangin ng mga banal. Kaya nawa sa ating mainit at mataimtim na pananalangin ay magbigay ng kasagutan ng ating Panginoon sa lahat ng mga prayer request na ito. Kaya atin po silang patuloy na alalahanin sa ating mga pananalangin. At sa oras na ito mga kapatid, sa ating pagpapatuloy, muli naman nating batiin ang ating mga kapatid na nagdaos ng kanilang mga kaarawan. At atin pong tunghayan ang isang birthday presentation. Amen. Salamat sa ating Panginoon, sa ating mga kapatid na nagdaos ng kanilang mga kaarawan. At atin po silang patuloy na idalangin na sila'y patuloy na bigyan ng ating Panginoon ng kalakasan upang sila'y makapagpatuloy sa paglilingkod sa ating Panginoon. At hindi man po napakita sa ating program ngayon, ngunit binabati po namin sa gabing ito ang ating lahat ng mga Christian Fathers sa nagdaang June 16, Father's Day.
Kaya salamat po sa ating mga minamahal na mga haligi ng tahanan. Atin po silang binabati na Happy Father's Day po sa lahat. At sa hindi pa po mga tumanggap sa ating Panginoon na mga fathers, ay amin pong dalangin na kayo din po ay aming makasama sa paglilingkod sa ating Panginoon. At sa oras po na ito, tayo din po ay makakarinig na naman ng isang tanging awitin na ihahandog sa atin ng ating mga kapatid na selected kabataan ng Mindanao. Ang kanila pong aawitin ay Dakilang Katapatan. Pakinggan po natin ang mensahe ng awitin ito. Amen. Salamat sa Panginoon at tunay na dakila ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Kaya purihin ng Diyos sa gabing ito. Salamat sa mga kabataan na handang maglingkod sa ating Panginoon. Salamat ng kanilang buhay at ginagamit para sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. So ngayon po mga kapatid ay padako naman po tayo ngayon sa mga announcement. So ating pong isama sa prayers at yung mga gawain po na papalapit. At every Monday po mga kapatid, ini-invite po namin kayo, ini-invite po namin ang bawat isa na maka-join po kayo sa ating virtual Zoom meeting. Every Monday, 8 p.m. Yan po ay online prayer meeting. Sabi nga po ay ang sama-samang panalangin ay po ay lalong dinirinig ng ating Panginoon. Kaya po sa mga available ng oras na yan, nawa po tayo makaisa sa ating virtual prayer meeting, online prayer meeting. So ganoon din po ngayon pong nalalapit na June 27 to 30. So ating sama po sa panalangin ang Visayas Convention. So malapit na po yan. Yeah. At syempre yung ating pong 50th anniversary sa July 7 po. Yan po ay gawain ng Panginoon sa buong Pilipinas. Kaya nawa ay Panginoon ay patuloy na tagumpay sa lahat ng mga gawain niyan. So ayan, Brother JP, ikaw na. Amen. Salamat Brother Eric sa mga patalastas na yan. At ang oras po natin ngayon ay 8:28 na po ng gabi. At sa oras na ito ay ihanda na po natin ang ating puso't isipan sa pakikinig ng salita ng ating Panginoon. Sa lahat po ng aming mga kapatid na nakikinig sa oras na ito, naway ibigay po natin ang ating buong atensyon sa pakikinig ng kanyang mga salita upang ang lahat po sa atin ay mapagpala sa gabing ito. At atin na pong tinatawagan ang ating preacher na gagamitin sa gabing ito. Atin po siya po ay galing sa Curaraton Village, Purok 4, Barangay McKinley, Sulok, Davao del Sur, Region 11. Ang zip code ay 8009. Gusto niya po ng complete address mga kapatid. Ang ating kapatid po na ito ay si Brother Ed Curaraton, na pastor ng Sulok, Davao del Sur. Atin pong ibigay sa kanya ang pagkakataon. Amen. Kompleto ang address. Ating buksan ang
1 John chapter 2. Ha? 1 John chapter 2. Verse 15, 16, and 17. Ito ang ating pag-aralan sa umaga nito. At una sa lahat, maraming salamat sa ating online mga kapatid. Nagpatuloy ang gawain ito. At ito'y pinagpala ng Diyos sapagkat ito ay laking pakinabang sa ating mga Pilipino sa buong bansa. Kaya lalo pagpalain ng Diyos kung ang lahat ng mga ministers ay tutulong at higit sa lahat idalangin natin mga kapatid upang ang gawain ito ay magpatuloy sa ating pangangaral sa salita ng Diyos online. Kaya kayong taga Luzon, taga Visayas at taga Mindanao, kumusta kayong lahat? Pagpalain kayo ng Diyos, pagpalain tayo sa umagang ito sa ating pag-aaral. Ang ating pag-aaral mga kapatid ay ating basa ang ating pilot verse dito sa 1 John chapter 2, verse 15, 16, and 17. At ito ang sinasabi ng Panginoon, huwag ninyong ibigin ang sanglibutan ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sinuman ay umiibig sa sanglibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sapagkat ang lahat na nasa sanglibutan, ang masamang pita ng laman, at ang masamang pita ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay, ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanglibutan. At ang sanglibutan ay lumilipas, at ang masamang pita niyaon, datapat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Ang ating pag-aralan sa umagang ito mga kapatid ay may pamagat na ang makasanglibutang pagsusumikap at kaligayahan. Yan ang ating pag-aralan sa umagang ito. Tayong lahat po ay manalangin. Amang banal na maibigin sa lahat. Maraming salamat po sa isang napakagandang pagkakataon sa araw ng linggo na kami mayos na dito ay nagkaisa at sama-samang mag-aral ng iyong mga salita upang kami Ama ay maaralan, mapaalalahanan at maturuan ng Diyos sa mga bagay na pinakamahalaga sa buhay ng tao, walang iba kundi bagay espiritual. Kaya Ama, kami po ay umaasa ng Santong Espiritu ay nasa aming kalagitnaan upang ang bawat isa ng Diyos ay bukas ang kaisipan, bukas ang kaluluwa na tumanggap na yung mga salita na aming marinig sa tanghaling ito sa aming pag-aral ng mensahe ng Diyos na pamagat ang makasanglibutan ng pagsusumikap at kaligayahan. Pagpalain niyo kami Ama at salamat po sapagkat ito ang hinihiling sa iyo at pinasasalamatan sa pangalan po lamang ng aming Panginoong Hesus, ang aming dakilang tagapagligtas. Amen. Mga kapatid, sa buong mundo, kanya-kanyang pagsusumikap ang tao. Bakit kamo? Sapagkat tayo nandito sa laman at ang laman ay nangangailangan ng bagay makasanglibutan. At walang masama doon mga kapatid kung ang mga bagay-bagay sa sanglibutan ay ginagamit natin sa tama na paggamit. Huwag lang tayong magnakaw, huwag lang manglamang, huwag lang tayong gagawa ng karahasan sa ibang paraan sapagkat marami yumaman sa mga bagay-bagay Ama, sa bagay-bagay na binigay ng Ama sa sanglibutan upang ating magamit sa masamang paraan. Sa masamang paraan, marami yumaman mga kapatid. Subalit sa mga Kristiyano, tayong mga mananampalataya ay ating pag-aralan na ang sobra palang pagsusumikap sa mundong bagay at kaligayahan ay hindi maganda. Hindi maganda. Sapagkat ito'y pangsamantala lamang na ating pangangailangan sa mundong ito. Tayo ay nabubuhay at hindi natin alam kung kailan tayo mamamatay. Kailan lang kami nung isang linggo, kami ay pumunta sa burol ni Richard Pamunan, doon sa Isulan, Sultan Kudarat. At bata pa siya, sa edad na 37 anyos siya namatay mga kapatid dahil sa karamdaman. Ang sabi, cardiac arrest mga kapatid. Ganon pa man mga kapatid, tayo ay nandito sa mundo ito, mapalad pa tayo sapagkat
sapagkat nandito tayo sa araw ng pananambahan na ating mapapasalamatan ng Diyos, na ating masamba ang Diyos ayon sa ating mababasa na siya, worship the Lord in the beauty of holiness. Mga kapatid, yan ang ating inaalay lagi sa Panginoon, na siya ay ating samahin sa ganong salita, mga kapatid, sa ganong paraan, mga kapatid, ng Diyos ay maligayahan. Kaya, ang ating pagsusubikap sa mundo, mga kapatid, ay mayroon palang babala ang Diyos. Mayroong babala. Ang sabi niya, sa una, itong babala na positibo na anong sinabi ng Panginoon? Hanapin niyo muna ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay ay idaragdag sa inyo. Idaragdag. Ibigay ang ating pangangailangan. Hindi yung wants, kundi yung ating needs, mga kapatid. Yan ang positibo. Ano negatibo, mga kapatid? Ganito, negatibo. What shall a man profit if he gains the whole world but lose his own soul? Yan ang negatibong aspeto, mga kapatid, sa buhay ng tao. Kaya marami nagsusumikap sa mundong ito, mga kapatid, na yumaman ng yumaman. Subalit, mga kapatid, ang kanilang kaluluwa, paano na lang? Paano na lang? Ang pinakamahalaga, mga kapatid, ay ang mga bagay spiritual, sapagkat ang mundong ito na ating tinitirhan pangsamantala ay lilipas. Lilipas. Pagdating ng pagbabalik ng Panginoon Jesus sa mundong ito. Subalit may inihanda ang Panginoon doon sa kabilang buhay, doon sa kanyang kaharian sa langit, mga kapatid, na inihanda ang ating titirhan doon sa langit, mga kapatid, na inihanda ng Panginoon. Kaya, alin bang ating bibigyan ng lalong mabigat na pagsusumikap at kahalagahan sa buhay? Ang mga bagay material o ang mga bagay spiritual? Kaya sabi ng Panginoon, magsusumikap tayo at mag-ipon tayo ng kayamanan spiritual, sapagkat yun ang manatili magpakailan-kailanman sa buhay na darating, mga kapatid. Hindi ang mundong ito, sapagkat ang lahat ay lilipas, ang lahat ay magiging abo, mga kapatid, pagbalik ng Panginoong Hesus. Kaya, buksan natin kaisipan sa umagang ito. Mga kapatid, mga tagapakinig, buksan natin ating kaisipan. Alin ba ang pinakamahalaga sa atin? Ang mga bagay sa sanglibutan o ang mga bagay makalangit? Sapagkat mayroong kinuwento ang Panginoon, mga kapatid, na isang magsasaka kumita ng marami at napakarami ang kanyang ani sa taong yaon. Nag-isip yung mayaman, ano gagawin ko kaya? Saan ko ilalagay ang aking ani sapagkat lubhang napakarami? Nag-isip siya. Ito ang gagawin ko. Igigiba ko ang aking maliit na bangan at gagawa ko ng lalong malaki at doon ko ilagay ang aking ani. Doon ko ilagay. At ako'y magpahingalay at ako'y magpahinga sapagkat ako'y may maraming ani na. Yan ang sabi ng mayaman. Ngunit sabi ng Panginoon, haling. Sabihin ng haling, mga kapatid, hangal. Sa Bisaya pa, buang-buang ka. Sa gabing ito, kukunin ko ang iyong kaluluwa. Mapapasaan naman ang kayamanang inihanda ko. Maaring sabihin ng tao, o di sa aking mga anak, sa masusunod sa akin, maaring sabihin ng tao yan. Sumalit ang tanong, paano na lamang ang iyong nag-isang kaluluwa? Ang inihanda mo ay ang mga bagay makasanglibutan. Mga bagay na siya ang nagbigay sa iyo ng lakas at nagsusumikap ka sa mga bagay makasanglibutan. Sumalit ang iyong kaluluwa ay iyong hindi mo binigyan ng pagkakataon upang yumaman sa harapan ng Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon sa kanya, ganyan ang nagpakayaman sa mundong ito, ngunit hindi mayaman sa harapan ng Diyos. Kaya tingnan nyo, ang nagpakayaman pala sa mundong ito na walang Kristo, mga kapatid, ang lahat ng bagay ay walang kabuluhan. Kaya kailangan sa mga Kristiyano, tayong mga mananampalataya, ay magpakayaman tayo sa mga bagay spiritual
mga bagay makalangit, hindi sa mga bagay makasanlibutan. Kaya binasa natin talata, huwag niyo ibigin ang lahat ng bagay na sa sanlibutan. Kita ng mata, kita ng laman, at kapalaluan ng buhay. Sapagkat ang lahat na ito ay hindi galing sa Ama, kundi galing sa sanlibutan. Kaya sa umagang ito, ating pag-aralan ang mga talata na nagbibigay sa ating mga kapatid ng paalaala kung ano ba ang pakinabang sa isang tao na gumagawa sa mga bagay makasanglibutan at hindi naman mayaman sa mga bagay spiritual. Dito sa Ecclesiastes, ito ang mababasa natin sa umagang ito, tanghaling ito, sa Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 3 at 14. Anong sinasabi? Ecclesiastes 1, versikulo 3. Anong pakinabang mayroon ang tao sa lahat ng kanyang gawa na kanyang ginagawa sa ilalim ng araw? Anong pakinabang? 14. Anong sinabi ito? Aking nakita ang lahat na nagawa sa ilalim ng araw, at narito, lahat ay walang kabuluhan at nauwi sa wala. Tingnan niyo mga kapatid, walang kabuluhan. Tulad ng mga insect, ewan ko kung ito totoo, kapag ang isang insect ay namatay sapagkat maraming kayamanan, anong ginagawa nila? Isiniksik ang kwarta doon sa tagiliran ng nakaburol. Isiniksik. Mga papel, coins, isiniksik. Pabaon sa mga mahal sa buhay niya sapagkat namatay ang membro ng pamilya. Pabaon. Aanihin niya ang pera. Gagamitin ba? Magamit pa doon sa sementeryo? Walang kabuluhan mga kapatid. Ganon din ang tao, nagpapagal ng gusto, nagpapagal ng sobrang pagpapagal, ang iba'y nagkasakit pa dahil sa pagsusumikap, subalit ang kanyang pagsusumikap mga kapatid ay nauwi sa wala. Nauwi sa wala. Sapagkat ang kanyang ninanais, ang kanyang nasa isip, ang kanyang pangarap, yumaman mga kapatid. Subalit yung pala'y walang kabuluhan. Kung ang tao ay walang Kristo, kung ang tao ay walang kaligtasan, kung ang tao ay nabubuhay sa mundong ito na para bagang estranghero lamang, hindi tayo estranghero mga kapatid. Sinasabi ng Biblia, mayroon tayong lugar na pupuntahan, ang langit. Subalit ang pagpunta sa langit mga kapatid, hindi sa salita. Hindi sa salita lamang. Kundi kailangan tayo'y gumawa sa kalooban ng Diyos upang tayo ay magmana sa karya ng langit. Kanina sa ating announcement, sinasabi ko, ng isang makasalanan, nakakarinig ng salita ng Diyos, sa tulong ng Espiritu Santo, nagising siya. Pumasok sa kanyang kaisipan, ako pala'y walang pang-asa. Ako pala'y pupunta sa impyerno dahil ako isang makasalanan. Oo, ganun yan mga kapatid. Yun ang pasimula na gagawin ng Holy Spirit sa isang taong makasalanan. Magising siya, maawikin siya, sapagkat ang kanyang buhay ay nasa kasalanan. Pangalawa, anong gagawin ng isang tao makasalanan? Papasok ang conviction. Conviction sa kanyang isip, sa kanyang puso, sa kanyang kaluluwa, sa kanyang buong pagkatao. Conviction. At yan ay tulong ng Espiritu Santo sa isang taong makasalanan na siya ay na-convict buhat nung marinig niyang salita ng Panginoon upang siya ay makalapit sa Diyos, upang siya ay magsisi ng kanyang mga kasalanan, upang siya mapatawad ng Ama. At sa ganung paraan mga kapatid, yun ang unang hakbang ng taong makasalanan na siya ay papasok na sa pintuan para sa mga taong naghangad sa langit. Siya ay papasok na. Kailangan doon ang totoo at tunay na pagsisisi at pagbabago ng buhay. Bilang sinasabi ng Panginoon, kung kayo'y mayroong pananampalataya na kasing liit ng butil ng mustasa, napakaliit ang butil ng mustasa mga kapatid. Subalit kung yan ay totoong pananampalataya,
yan ay gagawa sa buhay mo. Kaya yun ang paraan mga kapatid. Kung paanong maling aral ngayon nating narinig halos buong mundo. Anong sinasabi nila? Ang isang tao kapag namatay ang kanyang kaluluwa, diretso doon sa langit. Isang kasinungalingan mga kapatid. Wala pang taong ganyan. Wala pang isang taong makasalanan na namatay at diretso sa paraiso. Hindi mayroong paraan ng Diyos. Anong paraan ng Diyos? Kailangan ang tao mabago muna. Maligtas muna sa buhay makasalanan. Nang sa ganun mga kapatid, yun ang unang hakbang upang siya ay makasunod sa kalooban ng Diyos na ini-offer ni Kristo sa ating lahat. Kaligtasan mula sa kasalanan, yan ay libre mga kapatid. Magkaroon lamang tayo ng pananampalataya sa Panginoon Kristo. Pananampalataya na mayroong gawa, mga kapatid. Yan ang kailangan natin. Kaya, kapag yan ay ginawa natin, pasimula ng ating buhay, at susunod yan mga kapatid, kailangan tayo ay lubusang mapabanal. Go on unto perfection, sapagkat mga kapatid, ang kaligtasan ay mayroong dalawang gawain. Una, maligtas ang tao mula sa kasalanan. Pangalawa, tayo lubusang mapabanal. Bakit kamo mga kapatid? Sapagkat ang ating kasalanan ay dalawa. Ang unang kasalanan, tayo ay lumabag sa kautusan ng Diyos. Yan ang kasalanan sinasadya. Pangalawa, yung kasalanan na ating minana sa ating mga magulang, kay Adam at kay Eva, na ang ating laman ay mahilig sa paggawa ng mga bagay makasanglibutan, bagay makamundo. Yan ang tinatawag nating carnal nature. At yung mga kapatid, ay hindi pwede pagsisisihan. Hindi. Mawala lamang ang carnal nature sa ating kaluluwa sa pamagitan ng bautismo ng Espiritu Santo. Yan ang pangalawang gawain ng biyaya. Kaya kung magkaganon mga kapatid, ang sinasabi ng Panginoon, buhat ngayon, ikaw ay pinatawad na, ikaw ay naligtas na, ikaw ay kabilang na sa pamilya ng Diyos. Kailangan mula ngayon hanggang sa wakas, ikaw ay magpatuloy na magpatuloy. Sapagkat iyo ang kaligtasan. O mga kapatid, yan ang pangako ng Panginoon. Kaya yung mga narinig natin sa mga bulong-bulong nandiyan sa tabi-tabi, at kung sino-sino ang mga kapilya na nangaral yan, pagka namatay isang tao diretso sa langit, yan ay kasinungalingan. Yan ay galing kay Diablo mga kapatid. Yan ay hindi turo ng Panginoon. Yan ang turo ng mga taong hindi alam ang katotohanan. Kaya mga kapatid, ang sinasabi ng Biblia dito, kung ating pinagsisikapang mabuti ang mga bagay makasanglibutan. Mga bagay makasanglibutan. Marami yumaman mga kapatid. Bakit? Yun ang nasa kanilang isip. Yun ang kanilang pananaw sa buhay. Yun ang kanilang pangarap. Yumaman na yumaman sa mga bagay makamundo. Subalit ang wakas ay walang kabuluhan. Mga kapatid. Yan, walang kabuluhan. Pangalawa mga kapatid, anong sinasabi ng Panginoon? Dito sa Ecclesiastes, Kapitulo 2. May sinabi ang Panginoon. Ecclesiastes, Kapitulo 2. Kapitulo 2, versikulo 11 mga kapatid. Kapitulo 2, versikulo 11. Nandang kagayoy, minasdan ko ang lahat ng mga gawa na ginawa ng aking mga kamay. At ang gawain na aking pinagsisikapang gawin, at narito, lahat ay walang kabuluhan at nauwi sa wala at walang pakinabang sa ilalim ng araw. Mga kapatid, minasdan niya ang kanyang paggawa. Siguro may talento ito, may paraan ito para kumita. Nagsusumikap siya mga kapatid, gamit ang kanyang dalawang kamay. Nagsusumikap siya makagawa ng mga bagay-bagay na gusto niya. Subalit nung bandang huli, alam niya, wala palang kabuluhan ito. Walang kabuluhan. Maalala ko ang kwento mga kapatid. Merong isang taong pumutol isang malaking kahoy.
Tapos, ang plano niya, gagawa ako ng bangka sapagkat ako'y pupunta sa laot at bibingwit ang maraming isda. Ang gumawa siya mga kapatid. Nagkamali siya paggawa ng bangka. Nagkamali. Sabi niya, hindi ito aking plano. Kaya binago isip niya, gagawin ko na itong pakailan ng baboy. Pasungan si Bisaya, pasungan. Gagawin ko na ito. Nagkamali pa rin ng kapatid. Nagkamali. Ano nangyari sa aking plano? Laging palpak. Baguhin ko ito. Gawin ko na itong sagwan. Sagwan na kapatid. Sagwan pala. Nagkamali pa rin mga kapatid. Tingnan nyo, nagkamali pa rin. Kaya ang nasa-isip niya, ang mabuti pa dito, gagawin ko ng toothpick. Ang bangka, naging toothpick na mga kapatid. Tingnan nyo. Kaya mga kapatid, ang mga bagay-bagay sa mundong ito, kung hindi natin pinaplanong mabuti at kung ano ang ating gagawin, anong kahinatnan yan, bandang huli, pagsisisi ang ating aanihin sapagkat lahat ng sinabi ng Biblia natin nabasa ngayon, lahat ng mga bagay sa mundong ito, pinagmasdan ko, ginawa ng aking kamay at nauwi sa wala. Sa wala, mga kapatid. Bakit? Yung ating pagsusumikap, yung ating paggawa sa mga bagay-bagay sa mundong ito, ay para sa atin yan. Para sa atin. At kung mayroong sumubra sa mga kapatid, okay, pwedeng manahin ng ating mga anak, ng mga naiwan sa buhay sapagkat ang tao na umatay. So balik mga kapatid, ang pinakamalaga ditong tanong, kumusta ang iyong kaluluwa? Kumusta ang aking kaluluwa? Kumusta ang iyong kaluluwa? Saan napunta ang pagsusumikap mo sa mga bagay-bagay sa mundong ito? Saan? Wala. Walang pupuntahan mga kapatid. Kaya ang pinakamalaga, tayo ay maging mayaman sa mga bagay espiritual mga kapatid. Sapagkat yan ang pinakamahalagang kayamanan na gustong makita ng ating Panginoon Jesucristo sa ating buhay. Sa ating buhay mga kapatid. Hindi yung kayamanan sa mundong ito. Baka mahulog pa sa bitag ng diablo. Anong sabi ng Panginoon? For the love of money is the root of all evil things. Mga kapatid, totoo yan. Ang hiling ko sa radyo, balita. Balita sa umaga, balita sa tanghali, balita sa gabi. Mga kapatid, aking napansin sa balita, napakarami ang nahuli na nagtitinda ng drugs. Hindi maubos-ubos ang drugs, mga kapatid. Depende sa amount na kanilang dala-dala. Mayroong nahuli mga kapatid na ang amount hindi man umabot ng 5,000. Ang iba ay sobrang 10,000. Ang iba na mga kapatid, malaki. Umabot na ng 40,000, umabot ng 80,000. Depende sa dala-dala nilang drugs mga kapatid. Bakit itong ginagawa ng mga tao itong mga kapatid? Sapagkat ang gusto nila, kumita ng pera sa madaling paraan. Hindi maka-Diyos na paraan niya mga kapatid. Marami ang nasirang tahanan, marami ang nasirang tao dahil sa droga mga kapatid. Subalit marami pa rin ang nagtitinda hanggang ngayon. Subalit ang ating binasang teksto, ano sinasabi dito? Pinagmasdan ko ang lahat ng mga bagay na ginawa sa aking kamay at aking nagawa. Subalit ang lahat ng bagay na ito ay nauwi sa wala. Nauwi sa wala mga kapatid. Kaya ang ating pagsusumikap sa mundong ito, mga kapatid, isipin natin mabuti. Kanino ba pupunta ito? Tulad ng ating pag-aaral, tulad ng mga bagay na ito. Iniisip ko mga kapatid, doon sa Saudi Arabia, ako'y naligtas noong 1984. Na-deport kami, 15 kami na-deport. Sa simula, hindi ko maunawaan ang plano ng Panginoon. Bakit kami na-deport? May trabaho naman kami. Nagtrabaho naman kami ng maayos. Pero bakit na-deport? Sapagkat mga kapatid, ang batas ng Saudi Arabia ay aming nalabag. Na bawal magtayo doon ng ibang religion. Except sa alam ko mga kapatid, mayroon siguro doon mga 10 hektarya o mahigit pa
Yan ay nakabakod mga kapatid. Nakabakod yan. Kalibot mga kapatid. Mayroong 4 na pinto. 1, 2, 3, 4. May 4 na pinto mga kapatid. Yun exclusive lang para sa mga Amerikano. At doon mga kapatid ay libre. Lahat ng klaseng religion, libre na papasok doon mga kapatid kung hihingi ng pahintulot. Yun lang. Pero sa labas ng compound ng mga Amerikano mga kapatid, bawal ang religion, bawal. Kaya nag-isip ako, sino kayang mas mayaman? Ako o ang Saudi Arabia? Bakit kamo? Ang kayamanan ng Saudi Arabia mga kapatid, pagbalik ng Panginoon, lahat yan ay mawawala. Masusunog, lahat yan ay mawala, mapunta sa wala. Subalit ako mga kapatid, buhat pa noong 1984 hanggang ngayon, umabot na tayo ng 32 years mga kapatid sa gawain ng Panginoon. Ang kayamanan na aking nadala sa Saudi Arabia, hindi pera mga kapatid, sapagkat anong ako'y umuwi, ang aking dalang pera galing sa Saudi Arabia, hindi ba umabot ng 30,000? Nadipot kasi ako eh. Subalit ang kayamanan ng dala-dala ko mga kapatid hanggang ngayon, ito ay yumaman sa aking buhay mga kapatid, ang mga bagay spiritual. Sino ang pinakamayaman? Ang Saudi Arabia o ako? Mga kapatid. Yun ang aking iniisip. Ako ang mas mayaman na nakatira ng Saudi Arabia sa loob ng 9 years. Kaya hanggang ngayon, dala-dala ko pa ang kayamanan na bigay ng Kristo sa akin mga kapatid. Kaya, magsusumikap tayo sa mga bagay spiritual mga kapatid. Nanawaan niyo ba ako? Ha? Tayo ay wikang Pilipino, mag-aral tayo ng Tagalog mga kapatid sapagkat ito ang wikang Pilipino. Ha? Mag-aral tayo mga kapatid. Nasanay ako sa pagkalitang wikang Tagalog mga kapatid doon sa Saudi Arabia sapagkat aming wika doon ay Pilipino. Nasanay ako mga kapatid sa 9 years doon sa Saudi Arabia. Eh hanggang ngayon, nagamit ko pa ang aking alam sa pagsalita ng wikang Tagalog mga kapatid. Kaya, yung sobrang pagsusumikap natin sa mundo ito mga kapatid, tignan yung iba, overfatigue, na ospital. Maalala ko yung aming kapitbahay doon sa Tagulilong sa una, si Manong Sokron Masokon. Napakasipag na tao mga kapatid. Sa gabi, matagal pa matulog. Bakit? Yung mga nabili niyang mais, kailan mga kapatid, yun ay kanyang ito ay sa Bisaya pa, isaking. Siya lang mag-isa. Gusto niya yung kanyang pagsusumikap ay lagay sa sato, lagay sa tabi. Ay malakas, payat siya pero malakas mga kapatid. Lagay sa tabi. Naman. Hanggang sa ang kanyang katawan ay na-overfatigue. Ang karamdaman niya mga kapatid ay nasa kanyang atay. Tapos ilang panahon na tinitisan niya ang sakit, tinitisan niya. Ayaw gumasta ng pera. Gusto niya laging ganyan. Nung hospital na, sabi ng doktor, bakit ngayon ka lang nagpa-check up? Manuban ang karamdaman mo. Sabi man ng Sokron, Dok, meron ba kayong paraan upang matulungan ako? Kasi ang problema mo, tatay, nasa atay. Sa sobrang tagog ng iyong katawan, atay mo ang bumigay. Atay. Manong Sokron yung masokol. Yung to kapatid ay, ewan ko kung mabot pa ng 50 anyos yun, namatay. Sa sobrang pagsusumikap. Sa pagsusumikap ng kapatid, nakabili ng lupa doon sa Osmeña, ng aming barangay. Lupa na mayroong niyog, mayroong takao, mayroong kape. Nabili niya, tabi ng sapa mga kapatid. Nakapagpatayo ng gilingan sa mais mga kapatid. Nakabili pa ng ibang lupa mga kapatid sa ibang barangay. Sapagkat may pera siya eh. Sa kanyang pagsusumikap mabuting mga kapatid. Subalit, nung ang katawan niya ay bumigay na, wala nang pag-asa si Manong Sokron ng mga kapatid. Kaya, alin bang ating bigyang pinakamatinding pagsusumikap? Ang mga bagay sa mundo o ang mga bagay sa langit mga kapatid na meron tayong pakinabang?
Merong pakinabang mga kapatid ang mga bagay spiritual. Sa halip na tayo magpakayaman sa mundong ito, sapagkat hindi man lahat tayo yumaman eh. Kakaunti lang ang binigyan ng Panginoon na yumaman. Sa mga Kristiyano, sa mga hindi mananampalataya, ay marami yumaman mga kapatid. Marami mga illegal na negosyo eh. Marami illegal na negosyo. Subalit sa mga Kristiyano, piling-pilit lamang ang mga Kristiyano yumaman mga kapatid. Kaya, ang piliin natin, tayo yumaman sa mga bagay spiritual. Ano pa mga kapatid ang sinasabi ng Panginoon? Dito sa Ecclesiastes pa rin tayo, no? 4:8. Ecclesiastes 4:8 mga kapatid. Verse 8. May isa na nag-iisa at siya'y walang pangalawa. Oo, siya'y walang anak o kapatid man. Gayon may walang wakas sa lahat niyang gawa, ni nasisiyahan man ang kanyang mga mata sa mga kayamanan dahil kanino nga. Sabi niya, nagpapagal ako at binabawahan ko ang aking kaluluwa ng mabuti. Ito ay walang kabuluhan. Oo, mahirap na damdam. Ang kanyang ginagawa mga kapatid ay sarili. Wala siyang kapatid, walang anak, wala. Makasarili yan. Pagsusumikap ng mga kapatid. Nag-isip siya, kanino kaya pupunta itong aking pagsusumikap? Sino aking bibigyan? Ba't ang huli, naisip niya, walang palang kabuluhan ito? Wala. Bakit mamamatay siya eh? Alam ng tao mamamatay siya. Ngunit yung kayamanang, sana mayroong mga anak, mayroong kapatid, mayroon siyang maiiwan sa kanyang kayamanan. So, binasa natin, wala siyang kapatid, walang anak, nag-iisa sa buhay. Anong wakas ng kanyang naisip? Wala palang kabuluhan itong ginawa ko. Walang kabuluhan. Kaya, pinakamahalaga talaga, ang pinakamagandang hangarin ng buhay mga kapatid, ay tayo yumaman sa mga bagay spiritual. Na lalo tayong maging mabuting Kristiyano sa buhay na ito. Laging umunlad sa buhay spiritual. Laking pakinabang sa gawain ng Diyos. Laking bagay na ating magawa upang tayo ay umunlad sa mga bagay spiritual. Sa halip, hindi yung mga bagay material mga kapatid. Laging isipin natin, anong pakinabang sa isang tao na siya yumaman at maangkin ang buong sanglibutan at mawala ang kanyang kaluluwa? Anong pakinabang? Sapagkat tayo mayroong kaluluwa. Yung ating pisikal na anyo mga kapatid, ito ay babalik sa lupa. Subalit, ang inyong kaluluwa, ang aking kaluluwa, ito'y manatili magpakailan-kailanman mga kapatid. Kung ikaw ay mabuting tao sa panahon ito, naglilingkod sa Panginoon, ang karya ng langit ay bukas para sa iyo mga kapatid. Subalit ang iyong buhay ngayon ay hindi kaaya-aya sa langit mga kapatid. Impyerno ang naghihintay sa iyo mga kapatid. Sapagkat sinasabi ng Panginoon, hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papunta sa langit. No, hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon. Marami sa mga bagay na yan ay sasabihin ko sa kanila, magsilayo kayo sa akin sapagkat hindi ko kayo kilala. Tingnan mga kapatid, yan ang mga tao na kunwari Kristiyano, subalit ang puso ay makasalanan. Kung paano may mga mensahe nagsasabi, ikaw ay mayroong relihiyon, ngunit walang kaligtasan. Totoo ba yung mga kapatid? Ikaw ay mayroong relihiyon, ngunit walang kaligtasan. Anong kwenta niyan? Ano ba relihiyon? Ang sabi ng relihiyon, religion is your way and procedure and worshiping and serving God. Iyong paraan kung paano paglilingkuran ng Panginoon at
at iyong sasambahin ng Panginoon. Paraan mo yan. Yan ang religion. Napakarami mga kapatid kung ang iba ay namatay na sila ay debuto sa kanilang relihiyon. So balik mo lang kaligtasan. Yan ang malaking kulang mga kapatid sa tao ngayon. Nawa tayong lahat mga kapatid mag-isip. Mag-isip tayo. Kayong nasa online. Kami ditong araw ng pananambahan ngayon. Mag-isip tayo. Alin ba ang pinakamahalaga sa buhay natin? Ang buhay makamundo? Ang buhay makasanlibutan? O ang buhay spiritual mga kapatid? Na yan ay manatili magpakailanman mga kapatid, sabi ng Panginoon. Kaya doon sa langit mga kapatid, wala nang gutom. Hindi na tayo nauuhaw. Wala nang corruption. Wala nang anumang masamang bagay sa langit mga kapatid. Dito sa mundo, napakaraming problema. Tulad ng ating ginagawa ng mga kapatid. Napakaraming problema. Ang ating Senado at Kongreso, mayroong hidwaan. Bakit? Ay, mga tao yan mga kapatid eh. Mga tao sobrang talino. Subalit ang Kristiyano mga kapatid, ang kaisipan ni Kristo ay nasa sa atin mga kapatid. Kaya bandang huli, ito, katapusan teksto mga kapatid. Sa katapusan bandang huli, sabi ng aklat ni kapatid na Juan, John chapter 6. John chapter 6 verse 27. Anong sinasabi ng Panginoon dito sa aklat ni kapatid na Juan? 27. Magsigawa kayo hindi dahil sa pagkain napapanis, kundi dahil sa pagkain tumatagal sa buhay na walang hanggan, na ibibigay sa inyo ng anak ng tao, sapagkat siyang tinatakan ng Ama sa makatuwid bagay ang Diyos. Mga kapatid? Ito yung pagkataon na marami ang pinakain ng Panginoon. More than 4,000. Nabusog sila mga kapatid sa 5 tinapay at 2 pirasong isda. Nabusog silang lahat sapagkat pinakain ng Panginoon. Ngayon, ang Panginoon, siya ay sumasa kabilang lugar mga kapatid, sumakay ng bangka. At ang mga tao ay sumunod sa Panginoon. Anong sabi ng Panginoon? Kayo ba'y sumunod sa akin dahil sa kayo nangabusog kahapon? Rebuke ng Panginoon yung mga kapatid. Kayo sumunod sa akin dahil kayo nabusog kahapon. Pagsikapan ninyo ang mga bagay na hindi napapanis, kundi yung mga bagay na tumatagal sa habang buhay, ay yung mga kapatid ay bagay spiritual. Yan ang kailangan natin ngayon. Ang mga bagay spiritual na siyang tumatagal, sapagkat ang ating buhay mga kapatid ay mayroong wakas. Tingnan nyo, si Richard Pamunan ay napakasipag na teacher mga kapatid. Yung patutuo ng kanyang bayaw, ang patutuo ng 2 teacher, ang patutuo ng kanyang kapatid na si DR, aking nakita mga kapatid, masipag pala ito si Richard. Masipag. Subalit mga kapatid, ang buhay niya ay only 37 years old. So sumandalit sabi mga kapatid, ang kamatayan natin sa mundo ay yun ang wakas natin, wakas ng lahat ng bagay sa mundong ito. Tapos na ang ating parte sa mundong ito mga kapatid, kapag ang kamatayan ay dumarating sa atin. Subalit, habang tayo buhay pa, habang tayo buhay pa, mga kapatid, pagsikapan nating mabuti ang mga bagay na hindi sa pagkain napapanis, kundi sa pagkain tumatagal ng habang buhay mga kapatid. Yun ang sinabi ng Panginoon sa atin sa araw na ito. Kaya lahat, kayong mga kabataan, maraming kabataan tayong mga adult, tayong may edad na, pagsikapan natin mga kapatid ang mga bagay spiritual. Huwag ang mga bagay material. Pagsisikapan natin dito sa ating pangangailangan. Kung makain tayo araw-araw, kung mayroong kaunting pera magamit natin, ginagasta natin. Subalit ano ba talaga ang pinakamahalaga sa buhay mo? Ang buhay material? Buhay makasanlibutan? O ang buhay spiritual? Na yun ay tatagal magpakailan-kailan ng mga kapatid.
Isipin mo, ikaw lang pwede sumagot sa tanong na yan, mga kapatid. Isipin mo mabuti. Salamat sa Diyos, tayo pinaalalahanan ng Panginoon Diyos sa tanghaling ito. Oras na sa ating paghiwa-hiwalay, oras na sa ating pagtatapos sa mensaheng ating pinamagatan, ang makabundong pagsusumikap at kaligayahan. Ha? Yan mga kapatid, kaya ang tao nagsusumikap kapag ang kanyang pagsusumikap ay nakamtanan niya, maligaya siya. Subalit ang kanyang kaligayahan ay ilang panahon lamang. Subalit ang kaligayahan totoo, ang kaligayahan galing sa Panginoon. Yun ay umaapaw at nagbibigay sa atin ng buhay na pag-asa na buhat ngayon hanggang sa pagbabalik ng Panginoon. Tayo'y laging handa na harapin ang Panginoon sa kanyang pangalawang pagkakataon. Bumalik sa mundo ito. Nawa tayong lahat ay handa, mga kapatid, no? Yan ang aking dalangin, yan ang aking hangarap sa buhay, mga kapatid. Tayo maghanda lagi sapagkat hindi alam kailan babalik ang Panginoon. Salamat sa Panginoon sa ating napag-aralan sa tanghaling. Amen. Amen. Salamat sa Brother Diyos Eric. sa napakagandang mensahe na pinating sa atin. Salamat sa Diyos, tunay na ang ating pagsumikapan yung mga bagay na patungkol sa Panginoon. Mga bagay na makalangit, Amen. hindi yung mga bagay na makasanglibutan. Salamat sa Diyos sa salita ng katotohanan na tunay na ito yung marapat na gawin ng isang tao. Kaya napakapalad ng isang tao na tunay na mabuksan ng kanyang puso't kaisipan para sa Panginoon sapagkat ang pagkapala ay kanyang Amen. katamuhin buhat sa ating Panginoon. Brother JP? Amen. Ako man din po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon sa mga pagpapalang espiritual na kanyang ibinuho sa bawat isa sa gabing ito. At sa gabing ito ay muli namin pinapasalamatan ng ating mga mahal na tagapakinig sa online broadcast na ito. Meron mang mga naimbitahan na mga bisita. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Naway kayo po ay lubos na napagpala sa gabing ito at pinapasalamatan din po natin ang ating kapatid na si Sister Lovelyn Hogat na mula pa sa La Trinidad Benguet. Siya po ay walang sawang sumusuporta sa gawain ito sa pamamagitan ng sign language upang maintindihan din ng ating mga tagapakinig, mga tagapanood na hindi nakakapakinig. At atin ding pinapasalamatan ang ating mga kapatid na nasa likuran ng broadcast na ito, ang ating mga operators. Salamat po sa inyo. Kung maaari niyo po kayong magpakita sa gabing ito upang makita po ng ating mga kapatid. Atin din pong pinapasalamatan ng ating Panginoon sa kanyang kabutihan na binigyan niya po tayo ng malakas na internet connection upang wala pong hadlang ang kanyang gawain sa gabing ito. At sa gabing ito, kami po ay magpapaalam na at atin pong wawakasan sa pananalangin. Nihiling ko po si Sister Lovelyn sa pangunguna sa pananalangin. Tayo po ay manalangin, mga kapatid. Ama naming Diyos na butihin at maibigin sa lahat, maraming salamat muli sa pagkakataon na pinagkaloob niyo, Ama, na kami po ay makabahagi sa ministeryong ito sa online broadcast ng The Church of God Philippines. Salamat, Panginoon Diyos, sa muling serbisyo na naganap sa inyong mga salita na aming narinig, Panginoon. Salamat po sa mga pagpapala, panibagong kalakasan, hamon, Panginoon, na aming natamo, Panginoong Diyos. Salamat sa matamis na pakikisama ng iyong Espiritu Santo at nadama namin, Panginoon, na kayo po ang siyang gumawa at kumilos sa aming kalagitnaan. Alam namin, Panginoong Diyos, na yung mga salita ay hindi po siya babalik na walang pagpapala, Panginoon, sa bawat nakinig. At ito'y magbubunga, Panginoong Diyos, ng higit sa lahat mga espiritual na pagpapala, lalo na, Panginoon, sa inyong mga anak na patuloy na nananampalataya at nagtitiwala, Panginoon, sa inyong mga salita.
At ganoon din, Panginoon, higit sa lahat sa mga naghahanap din, Panginoon, ng tunay na daan upang sila rin, Panginoong Diyos, ay magkaroon ng tunay na relasyon sa inyo, Panginoon. Kaya tulungan niyo po Amen. ang bawat isa, mga pangangailangan, Panginoon, ng mga nakasama namin sa gabing ito. Alam namin, Panginoon, na hindi po kayo magkukulang na ipagkaloob lahat ng mga pangangailangan ito sa aming buhay espiritual, at kayo po ang siyang tutulong sa bawat isa, Panginoon, na may mababang puso, Panginoon, na nagsusumamo sa inyo sa oras na ito. Kaya salamat, Panginoong Diyos, sa muling serbisyo na naganap sa araw na ito. Amen. Patuloy po namin kahilingan na kayo po ang patuloy na mag-ingat at magbigay pa, Panginoong Diyos, ng kapayapaan sa bawat puso ng bawat isa, Panginoon, upang kami rin, Panginoon, ay magkaroon ng tahimik na gabi ng pagpapahinga upang sa Amen. panibagong araw, Panginoon, na ipagkakaloob ninyo, Panginoong Diyos, ay karoon po kami muli ng kalakasan na panibagong araw, Panginoon, na ipaglilingkod namin ang aming buhay sa inyo. Kaya salamat, Amen. Panginoon, sa inyong pagsama sa amin, sa serbisyong ito, Panginoong Diyos. Kayo po ang patuloy na maitaas, madakila, Panginoon, at mapasalamatan. Kaya ang lahat po ng ito ay aming samot hiling sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. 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 Yan, salamat po sa Panginoon. Salamat din po mga kapatid sa lahat na nakasama namin sa gabing ito. At see you po bukas sa ating Wednesday program. So yan po, good night po. Amen. And God bless. Bye-bye po. God bless. Bye-bye po. Good night.